Welcome sa Tagalog Manuari Cup! At, makalipas ang ilang sandali, ay makikitang dahan daw ang binuksan ni Shin lang ang pinto na parabang isang ninja. Dahan-dahan niya itong isinarado, at napasabi sa kanyang isip na ang kanyang father-in-law daw ay napaka-old-fashioned. Kaya tiyak na hindi raw nito matatanggap ang ginawa niya ngayong araw. Kaya mas maigi raw na iwasan niya muna ito sa ngayon. Mas mabuti raw na pumunta muna siya kay Jin Mulan at magtago dun pansamantala. Ngunit, paglingon ni Shin lang e nasa harap niya na pala ang count at ito ay nagsabing, Hey sa wakas bumalik na ang gambling champion na siya namang ikinagulantang ni Shin lang. Patawad father-in-law sa ad naman agad ni Shin lang. Ngunit, sumigaw lang ang count na napakalakas daw ng loob nito, hindi niya raw inexpect na pupunta ito sa kasino nung sinabi nitong tatalunan nito si Tian Heng. Ang Jin family daw ay nag exist na ng ilang daang taon magpahanggang ngayon, at magmula noon, e wala rong kahit na isang individual ang tumuntong sa ganoong klaseng lugar na nagmula sa kanilang family. Patawad father-in-law hindi ko na iyon uulitin sambit naman ni Shin Lang. Idinagdag naman ni Count Jinjo na alam daw ba nito na ang ginawa nito ngayong araw ay maaaring, ngunit sumabat agad si Shin lang na magmula ngayon, ipinapangako niya raw na hindi na uli siya babalik doon sa kasino. Kasalanan niya raw ito, pakiusap wag daw itong magalit, hindi raw ito worth ng galit niya na siya namang ikinagulat ng count. Idinagdag pa ni Shin lang na tama daw ito, dapat hindi raw siya naging impulsive ngayong araw na ito. Iuukit niya raw sa kanyang puso at isip ang mga kataga nito, at magiging mas maingat na sa hinaharap. Dear dear pakiusap wag ka nang magalit kay Shin lang sambit naman ng countess at nagsabing ito raw ay bata pa. Tiyak na matututo raw ito mula sa pangyayaring ito. At, alam niya raw na alam nito ang ibig sabihin ni Shinlang lang. Wala rong rason upang maging hard ito kay Shin lang. Napasabi naman si Count Jinjo sa kanyang isip na bakit nasa side na raw ito ni Shin lang ngayon, ang akala niya raw ba e tuturuan nila ng leksyon ang brat na ito humarap naman ang Countess kay Shin lang at nagsabing wag na raw uli itong babalik sa lugar na iyon, naiintindihan daw ba nito, dahil kung hindi, e paparusahan daw nila ito. Opo mother-in-law naiintindihan ko sambit naman ni Shin lang. Ngayon, sambit naman ng Countess at nagsabing malamang gutom na raw ito, kaya tumuloy na raw ito at kumain. Okay sagot naman ni Shin lang. Ano, papapasukin na nito agad si Shin Lang, sambit naman ni Count Jinjo sa kanyang isip. E ang sarili nga raw nilang anak e halos patayin na nito magkamali lang ng kaunti. Kung kaya, bakit daw ba ganito ang trato nito sa kanyang son-in-law, kung kaya, hinawakan ng Count ang kamay ni Shin Lang at nagsabing magmula ngayon, e grounded na naman daw ito na siya namang ikinagulat ni Shin Lang. Bakit naman daw, e kakalabas niya lang. Sinabi naman ni Count Jinjo na manatili raw ito rito sa loob ng bahay at wag na wag daw itong lalabas, naririnig niya raw ba ito? Well, sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip. Malamang mayroon na naman daw siyang maaaring gawin upang makalabas siya gaya nung nakaraan na nagkaroon siya ng freedom nung ma-recite niya ang family code of conduct. Kaya sinabi niya sa Count na father-in-law, ano raw ba ang, ngunit, hindi pa man na itutuloy ni Shin lang ang sasabihin niya e sumagot na agad nang wala ang count. Grounded daw ito, yun na raw yun. Sa kanya na lang daw ito papayagang makalabas kapag ka nakita niya nang handa na ito. Ngunit bago yun, manatili raw muna ito rito sa bahay at magkaroon o sumailalim sa ilang self-cultivation. At, makikitang parang pinagsakluban ng langit at lupa si Shin lang. At napasabi sa kanyang isip na bakit? father-in-law, bakit? Ito raw ay dating fair and square sa mga tao, kailan pa raw ba ito naging ganito kaskimang? Napasabi naman ang count sa kanyang isip na ginagawa niya lang daw ito para kay Shin lang. Kapag nandito raw ito sa loob, e eh wala rong sino mang makakagalaw sa kanya. Dahil kapag lumabas daw ito e eh siguradong pupuntiryahin daw ito ni Tian Heng at hindi niya raw mahahaya mangyari yon. At sinabi niya sa mga guard na makinig daw silang lahat, magmula ngayon, e grounded na raw si Shin Lang. Hindi raw ito maaaring lumabas ng bahay, itutok daw nila ang kanilang mga mata kay Shin Lang at wag hahayaang makalabas. Yes sir sagot naman ng mga ito. Napasabi naman si Shin Lang sa kanyang isip na ito raw ay napaka-ironic. Sa lahat daw ng tagumpay na nagawa niya sa araw na ito, e paparusahan lang siya ng kanyang father-in-law. At, ilang sandali pa ay sinabi ng count kay Shin lang na siguraduhin daw nitong susundin nito ang mga sinabi niya at napasabi sa kanyang isip na teka lang bakit daw batila may kulang. Makalipas ang ilang sandali, ay maririnig ang mga harsh na mga ingay. Pinagpapapalo pala ng mag-asawa ang kanilang walang silbing anak na si Jin Mukong. Father sambit naman ni Jin Mukong at nagsabing ang binabasa niya raw ay art of war, hindi tungkol sa beach. Si Jin Mu kong ay pinapalo ng count at countess halos dalawang beses sa isang araw at hindi niya maintindihan kung bakit pinaparusahan siya ng mga ito dahil lang sa pagbasa ng Art of War. Ginagawa niya lang daw ito upang gayahin kung ano ang ginagawa ng kanyang ama at lolo sa mga nagdaang taon. Ngunit, ang hindi alam ni Jin Mu kong, eh siya lang ang napagbubuntunan ng count at countess dahil kay Shin lang. At Makalipas ang ilang sandali ay lumipat ang eksena sa foreyard ng dining room. Kung saan makikitang paparating si Jin Mulan. "Hey, bumalik ka na sambit naman ni Jin Mulan kay Shin Lang at nagsabing maghapunan na raw sila." Napatanong naman si Shin Lang kung bakit daw ba ito nakasuot ng armor sa loob ng bahay. At sumagot naman si Jin Mulan na naghahanda lang daw siya dahil kung hindi pa raw bumalik si Shin lang e niya na raw ito ng puwersahan kung sakaling mayroon mang nangyari. Na siya namang labis na ikinagulat ni Shin lang. At, sinabi niya kay Jin Mulan na come on, hayaan daw siya nitong tulungan niya itong tanggalin ng armor upang makakain na sila. Okay salamat sambit naman ni Jin Mulan sabay extend sa kanyang dalawang braso. Kinalas naman ni Shin lang ang tali, dahan daw ang tinanggal ang armor, at makikitang pumula ang kanyang mga pisngi. At napasabi sa kanyang isip na tingnan mo raw ang curvy waist na ito, wow napaka sexy raw ni Jin Mulan. At tingnan mo raw ang bottom na ito, grabe napaka perfect daw nito. At ang mga legs nito, at makikitang hindi mapigil ang mapanganga ni Shin lang. At ilang sandali pa ay tinawag na darling ni Shin lang si Jin Mulan at nagsabing salamat daw sa pag-back up nito sa kanya, napakaswerte niya raw rito. Sumagot naman si Jin Mulan na proud daw siya sa ginawa nito ngayong araw, iyon daw ay napaka-impressive. Ganun pa man, kailangan daw nitong mag-isip ng dalawang beses bago gumalaw sa susunod, ayaw niya raw masaktan ito. Tinake advantage naman agad ni Shin lang ang pagkakataon. Niyakap si Jin Mulan, at nagsabing oo gagawin niya raw yun. Pumula naman ang mga pisngi ni Jin Mulan nang makita niyang napakalapit na ng mukha nila sa isa't isa, napayuko siya, at napapikit. Ngunit, biglang umurong paiba ba ang kamay ni Shin lang na siya namang ikinagulantang ni Jin Mulan kaya tinwist niya ang kamay nito, tinawag na honey si Shin lang, at nagtanong kung ano raw ba ang ginagawa nito. Well. Hindi mo ako masisisi tungkol dun darling. Sambit naman ni Shin lang at nagsabing nadulas lang daw ang kamay niya dahil napaka smooth daw kasi ng balat nito. Kaya hindi niya raw mas steady ang kanyang mga kamay, iyon daw ay isang honest mistake lang. Sinusumpa niya raw, hindi niya raw iyon sinasadya. Maaari daw nitong putulin ang kanyang kamay kung sakaling mangyari uli yon. Fine naniniwala ako sa iyo sambit naman ni Jin Mulan. Ngunit, makalipas ang ilang segundo ay bumaba na naman ang mga kamay ni Shin Lang. Kung kaya, hinawakan agad ni Jin Mulan ang mga kamay ni Shin Lang at inihampas ito sa mesa. Honey sambit niya at nagsabing naaalala daw ba nito ang sinabi nito ngayon lang, puputulan niya na raw ba ang mga kamay nito ngayon. Darling, sambit naman ni Shin Lang at nagsabing ito raw ay napaka-cute. Ang lahat daw ng mga lalaki ay manluloko, Huwag daw itong maniniwala sa mga sinasabi nila. Kaya umupo na lang si Jean Mulan at nagsabing kumain na raw sila. At, pagkatapos nilang kumain ay tumayo agad si Jean Mulan at isinuot uli ang kanyang armor. Darling, sambit naman ni Shin lang at nagtanong kung saan daw ba ito pupunta. Sumagot naman si Jean Mulan na mayroon daw siyang night patrol sa coast kasama ang kanyang mga tauhan. Kung kaya, Manatili lang daw ito dito sa bahay at magpakabait. Note. Ang arithmetic ay hindi subject na parte ng civil service examinations ng UE State. Ngunit, ang lahat ng mga aristokrat ay pinapahalagahan ng husto ang subject na ito dahil naniniwala sila na ang arithmetic ay isang practical skill na maaaring makatulong sa pag-train ng mind ng isang tao. At, Si Jin Mu kung nakakagaling lang mula sa mga pambubugbog na natanggap niya mula sa Count at Countess ay kasalukuyang nag-aaral ng Arithmetic sa kanyang kwarto. At, ang nagtututor sa kanya ay si Shu Wenshao, ang pinakatanyag na Arithmetic Master sa buong Xuanwu City. At, ito rin ay ang Chief Steward ng Jin Family. Si Shu Wenshao ay isang napakahalagang individual sa Jin Family. Dahil hindi lang sa ito ay ang tutor ni Jin Mulan at Jin Mukong, ito rin ay isang accountant na in charge sa mga financial matters ng Jin family. Ito ay consultant na ng Count of Xuanwo at chief steward ng Jin family sa loob ng mahigit dalawang dekada. At, ilang sandali pa ay sinabi ni Xu Wenshao kay Jin Makong na good job, sa sampung tanong daw e walo lang ang mali nito. Hay, sambit naman ni Jin Mukong at nagsabing ano pa ba ang point. Dati raw e eh binubugbog lang siya ng kanyang parents kung mayroong sapat na rason ngunit ngayon, binubugbog na raw siya ng mga ito kahit kailan nila gusto. Mr. Shu, sambit niya at nagtanong kung talaga raw bang anak siya ng mga yon. Mr. Mokong, sambit naman ni Shu Wenshao at nagsabing binubugbog lang daw siya ng Count of Xuanwu dahil kay Shin lang. Bakit? Gulat na tanong naman ni Jin Mokong. Sumagot naman si Shu Wenshao na ang count daw ay disappointed kay Jin Mu dahil ito raw ang dahilan kung bakit na naikasal si Jin Mulan kay Shin lang na nagnakaw ng pera at ng haras ng mga maids sa Shu family. Ang count daw ay distressed na sa mga nagdaang ilang araw kaya ito raw ang napagbubuntunan nito. I see, sambit naman ni Jin Mu Dinagdag pa ni Xu Wenshao na ang rason daw kung bakit ito binubugbog ng Countess ngayong araw ay dahil sa pumunta si Shin lang sa gambling house na nagdulot ng pagkasira sa pangalan ng Jin family. Ganun pa man, natalo daw ni Shin lang si Tian Heng na siyang nag made up sa ginawa nito. Plus, ito raw ay ang son-in-law ng kanyang ama, kaya hindi raw ito magawang maparusahan ng Countess kung kaya, siya na lang daw ang pinagbuntunan nito. IC Sambit naman ni Jin Mukong at nagsabing so, si Shin lang daw pala ang dahilan ng lahat ng ito. At, makikitang nagkatinginan ang dalawa. By the way Mr. Mukong, sambit naman ng isang servant at nagsabing nakita niya rong umiiyak si Shang bing kanina. At nung tinanong niya raw ito kung bakit, e ayaw daw nitong magsalita. Na siya namang ikinainis ng husto ni Jin Mukong. Damn you Shin lang! sigaw niya at nagsabing ang lakas naman daw ng loob nitong iharas ang kanilang maid. Ito raw ay isa lamang poor bumpkin, sino raw ba ito sa tingin niya upang tapak-tapakan lang siya ng ganito at makikitang lalabas na siya ng kwarto. At, makikitang napangisi ang dalawa. Ngunit, biglang bumalik si Jin Mukong at nagtanong kung isa raw bang fighter si Shin Lang. Sumagot naman si Shu Wenshao na hindi. Iyon daw ay isang inutil na siya namang nagpalakas sa loob ni Jin Mukong at nagsabing all right, hahanapin niya raw ang bastard na yun ngayon din. At, makalipas ang ilang sandali ay pumunta si Xiang Bing sa kwarto ni Shin Lang at nagsabing mayroon dong bad news. Si Mr. Mukong daw ay papunta rito, at ito raw ay galit na galit. Si Jin Mukong, ang matabang yon, susugurin ako, tanong naman ni Shin Lang sa kanyang isip. Itinulak naman ni Xiangbing Bing si Xin Lang at nagsabing pakiusap magtago daw muna ito, ere-report niya raw ito agad sa Countess. Ngunit, hinawakan lang ni Xin Lang ang kamay ni Xiangbing Bing at nagsabing ayos lang daw yon. alam niya raw kung papaano i-handle eh ang taong yon. Hindi Mr. Xin sigaw naman ni Xiangbing Bing at nagsabing si Jin mukong kung daw ay isang reckless na tao. Baka saktan daw siya nun, wala rong pakisa sa consequences ang taong yon. Ngunit, sumagot lang si Shin lang na salamat daw sa pagtimbre nito sa kanya. Kung kaya, wala nang nagawa si Xiangbing at inis na inis na umalis. At, makalipas ang ilang sandali, ay nagsisisigaw na sa harap ng silid ni Shin lang si Jin Mukong. Ang lakas naman daw ng loob nitong Harasin ang maid ng Jin family, nakakalimutan na raw ba nito kung ano ang posisyon niya sa family na ito. Si Shang Bing daw ay parang little sister na para sa kanya napakapangahas naman daw nitong gawin ang bagay na yon kay Shang Bing. Ngunit, wala siyang natanggap na reply kahit ihip man lang ng hangin. Kaya itinulak niya ang pinto, at nakita niyang may isinusulat si Shin lang sa wall na kung ano habang nakapatong sa isang hagdanan. Agad namang pasigaw na nagtanong si Jin Mu kung kung ano raw ba ang ginagawa ni Shin lang, bumaba daw ito ngayon din. Oh, ikaw pala sambit naman ni Shin lang at nagsabing may isinusulat lang daw siyang ilang mga pangalan. Na siya namang ipinagtaka ni Jin Mukong at napatanong kung para saan daw ba ito. Well, sambit naman ni Shin lang, nag-exod ng baliw na expression, at nagsabing ang lahat daw ng mga ito ay ang kanyang mga kalaban. Gusto niya rong isulat ang pangalan ng mga ito, upang hindi niya makalimutan. Sa ganitong paraan niya raw ito pinapaalala sa sarili niya upang wala siyang makaligtaan sa kanyang paghihiganti. Na siya namang ikinagulantang ni Jin Mukong. maya, -maya pa ay inikason ni Shin lang ang pangalan ni Tian 13 at Tian 14. Na siya namang ipinagtaka ni Jin Mukong at napatanong kung para saan daw ba ang ekis na ito. Dahan-dahan namang bumaba si Shin lang at nagsabing ang mga ito raw ay ang mga taong na at sa niya na. Palagi niya rong pinapaalalahanan ang sarili niya patungkol sa kanyang paghihiganti. Tatlong beses niya rong binabasa ang mga pangalang ito pagkagising niya sa umaga at tatlong beses uli bago siya matulog sa gabi. Ano? Sambit naman ni Jean Mukong at nagtanong kung ano raw ba ang ginawa ni Tian 13 sa kanya, iyon daw ba ay isang terrible na bagay. Sumagot naman si Shin lang na binantaan daw siya nito noon, kung kaya inutusan niya raw si Tian Heng na basagin ang mga binti nito. Ano, sambit naman ni Jin Mukong at nagtanong kung ano naman daw ang ginawa ni Tian 14. Sumagot naman si Shin lang na ito raw ay ang kanyang worst enemy, binantaan daw siya nito at umabot pa sa punto na dinuro siya nito ng harapan. Kung kaya, pinabasag niya raw kay Tian Heng ang mga braso at mga binti nito na siya namang labis na ikinagulantang ni Jin Mukong at napasabi sa kanyang isip na anong klaseng halimaw daw ba ang taong ito, napaka-trivial lang daw ng ginawa ng mga yon, at binasag na nito ang kanilang mga binti at braso. Nakakaramdam daw siya ng awa para sa mga taong yon, plus sila pa raw ay kinokurse ng taong ito anim na beses sa isang araw. Si Shin lang daw ay napaka-petty at napaka-vengeful. Ano raw ba kaya ang gagawin nito sa kanya kapag ka na-offend niya ito, malamang papatayin daw siya nito. Dinagdag naman ni Shin lang na marami pa rong mga taon na darating, at natitiyak niya raw na magkakaroon pa siya ng marami pang mga kalaban. Napakalaki daw ng wall na ito, ngunit nag-aalala daw siya na hindi ito sapat para sa mga future niyang mga kalaban. Napasabi naman si Jin Mukong sa kanyang isip na kailanman ay hindi raw sumagi sa isip niya na mayroong ganito ka-vindictive at ka-horrible na tao at, mapapansin na napa din maging ang mga servant na kasama ni Jin Mukong dahil sa mga pinagsasasabi ni Shin Lang. Ngayon, sambit naman ni Shin Lang at nagtanong kung ano raw ba ang magagawa niya para kay Jin Mukong. Wala-wala sambit naman ni Jin Mukong at nagsabing kakakain niya lang daw. At naisipan niya lang na bisitahin ito saglit. Sinabi naman ni Shin lang na ngunit, mukhang may narinig daw siya na tumatawag sa kanyang pangalan ngayon lang na siya namang naging dahilan upang maging violet ang buong pagmumukha ni Jin Mukong. Hindi sambit niya at nagsabing malamang mali lang daw ang pagkakarinig nito, wala rong mga ngahas na manggulo sa kanya rito. Kaya pakiusap ipagpatuloy lang daw nito ang kanyang ginagawa, at dali-daling sumibat ang tatlo. Wat ay husambit naman ni Shin lang habang pinagmamasdan ang tatlo. Ngunit ilang sandali pa ay biglang nag-elonggate ang mga mata ni Jin mukong nang makarinig siya ng boses na sumigaw na tigil. Si Shin lang na naman daw ba ito, ngunit mas lalo pa siyang nagulantang nang makita niyang ito pala ay ang kanyang ina, ang Countess. At pasigaw na nagtanong ang Countess kung bakit daw ba ito nandito, upang makipag-away kay Shin lang. Ito raw mismo ang nagdulot ng lahat ng ito sa sarili niya. At agad-agad na kinurot ng Countess ang tenga ni Jin Mukong. Aray-aray sigaw naman ni Jin Mukong at nagsabing hindi niya raw alam kung ano ang pinagsasasabi ng kanyang ina. Ngunit sumigaw lang ang Countess na si Xiang Bing daw ang nagsabi sa kanya, at hindi raw siya makapaniwala nung una kakapanalo lang daw ng brother-in-law nito at in-increase ang honor ng Jin family, kaya ano raw ba ang pumasok sa maliit na utak nito upang pumunta ito rito at maghamon ng away kay Shin lang. Hindi niya raw ini-expect na ganito raw pala ito ka daredevil. At, kad na ng countess si Jin Mukong. Shang Bin, sambit naman ni Jin Mukong sa kanyang isip at nagsabing ginagawa niya lang daw ito para sa kanyang kapakanan. Itinuturing niya raw ito na parang sarili niyang little sister, bakit daw ito nagsumbong sa kanyang ina? Oh my, ano raw ba ang nagawa niya upang ma niya ang bagay na ito? Ngunit, biglang humarang si Shin lang at nagsabing mother-in-law. Huwag kang mag-alala Shin lang sambit naman ng countess at nagsabing paparusahan niya raw ang batang ito para sa kanya. Sinabi naman ni Shin lang na pakiusap pakinggan daw muna siya nito. Nag-uusap lang daw sila ni Mr. Mukong, hindi raw sila nagtalo o nag -away. Talaga, sambit naman ng Countess at sumagot naman ng oo si Shin Lang. At, biglang binatukan ng Countess si Jin Mukong na siya namang nagpaluwa sa mga mata nito at napabulwak ng laway. Pakiusap mother tumigil ka na sa pananakit sa akin sambit naman ni mo kung ngunit sumigaw lang ang countess na tingnan daw nito ang kanyang brother-in-law, ni tumatayo pa raw ito para sa kanya. Napasabi naman si Shin lang sa kanyang isip na siya na raw ang naaawa para sa taong ito. Sa tingin niya raw e eh kaya ito naging moron ay dahil sa mga bagbog na natatanggap nito. Sinabi naman ng countess kay Shin lang na hindi na raw nito kailangan pang magsalita sisiguruhin niya raw na matututo ang batang ito kung papaano siya nito tatretuhin ng maayos. Na siya namang sumindak kay Jin mukong at nagmakaawa. Katapusan niya na raw, malamang hindi na naman daw siya makakalabas ng kwarto sa mga susunod na sampung araw. Ngunit, biglang pumunta si Shin lang sa harap ng dalawa at nagsabing mother-in-law, pakiusap wag na raw itong magalit kay Jin Mukong. Ito raw ay isa lamang simple at honest na young man. Kaya bakit hindi na lang daw siya hayaan nitong kausapin si Jin Mukong? Fine sambit naman ng Countess at sinabihan niya si Shin lang na ito raw ay ang brother-in-law ni Mukong, kaya ilalagay niya raw ito sa ilalim ng responsibilidad ni Shin lang. At kapag kasumuway daw ito sa kanya, e bugbugin niya raw ito. Napatingin naman si Shin lang kay Jin Mukong at napasabi sa kanyang isip na actually, nagugulat daw siya na umabot pa sa edad na ito ang kanyang brother-in-law. At, makalipas ang ilang sandali, ay lumipat ang eksena sa silid ni Shin Lang. At dito ay sinabi ni Jin Mu kung sa kanya na naa appreciate niya raw ang ginawa nito para sa kanya ngayong araw, iuukit niya raw ito sa kanyang puso at isipan. Kung mayroon daw itong kailangan, ipaalam lang daw nito ito sa kanya. Sinabi naman ni Shin Lang na kung ganun, e eh sabihin daw nito kung sino ang nagpapunta sa kanya rito. Wag ito, pakiusap, Sambit naman ni Jin mukong at nagsabing ayaw niya rong maging tridor. Sumumpa raw siya na hindi niya tatridorin ang kanyang mate, ang pagiging faithful daw sa kanyang mate ay ang kanyang top principle. Fine sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip. Ngayon ay naiintindihan niya na raw kung bakit palagi itong nabubugbog, ito raw ay napakasiling ngunit napaka-innocent. At sinabi niya kay Jin Mukong na mukhang talagang ito raw ay faithful, nire-respeto niya raw ito. At napasabi si Shin lang sa kanyang isip na marahil isang full daw ang taong ito, ngunit napakalakas daw ng moral sense nito. Napaka-faithful daw nito sa kanyang mate, at natitiyak niya raw na magiging faithful din ito sa kanya balang araw. Fine hindi niya na lang daw ito tatanungin, siya na lang daw mismo ang mag iimbestiga At, patuloy na nag-usap ang dalawa. At pagkaalis ni Jin Mukong, ay nilock agad ni Shin lang ang pinto. At napasabi siya sa kanyang isip na hindi lang daw simple ang bagay na ito, kailangan niya rong magsagawa ng ilang preparasyon. At, ilang sandali pa ay ibinuhos niya sa mesa ang ilang butil ng Moldy Rye. Maingat na tinanggal ni Shin lang ang mga fungus mula sa mga ito, at ito ay kanyang kinalekta. Ang mga tao na hindi nakakaalam sa kung ano ang ginagawa ni Shin lang ay tiyak na matatakot kapag ka nakita nila ito. Ngunit, Titingnan natin kung para kanino at para saan ba ni Shinlang ang harmful na bagay na ito. At, sumapit na ang umaga. At dito ay makikitang naghihilamo mo si Shinlang. lang. Napatingin naman si Shinlang lang kay Shang Bing at napasabi sa kanyang isip na by the way, mukhang ang attitude daw ni Shang Bing sa kanya ay naging napaka mild na. Kaya sinabi niya kay Shang Bing na gusto niya raw itong bigyan ng isang tanong. Sige sambit naman ni Shang Bing at nagsabing nakabukas daw ang tenga niya. At, nagtanong si Shin lang kung alam daw ba nito kung bakit napaka precious ng white tiger. Dahil karamihan sa mga tigers ay yellow, patanong na sagot naman ni Shang Bing. Hindi sambit naman ni Shin lang at nagsabing dahil gusto raw ng mga lalaki ang hindi mabuhok na mga bagay sabay bukas ng pinto ng kanyang kwarto at akmang papasok. Ngunit, na manghalang si Shang Bing sa kanyang narinig. At napatanong sa kanyang isip kung ano raw ba ang ibig sabihin nun, what the hell daw ba ang pinagsasasabi ni Mr. Shin. Ay Bing sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip at nagsabing napaka-inosente daw nito. Hindi raw ba nito alam na tinitiz niya ito, nakahanda na raw siyang tumakbo dahil baka bugbugin siya nito ngunit, Bigla namang sinabi ni Xiang Bing na sa tingin niya raw e eh mas maigi na tanungin niya si Miss Mulan kung ano ang ibig sabihin nito mamayang gabi. Na siya namang ikinagulantang ni Xin Lang, mabubugbog daw ba siya, ngunit sa tingin niya raw e eh naib din daw si Jin Mulan, malamang hindi rin daw nun alam kung ano ang ibig sabihin nun. At, pagkatapos magagahan, ay nakatanggap ng misyon si Xin Lang mula sa count. Gusto niya akong pumasok sa school. Tanong naman ni Shin lang kay Jin Zong. At sinabi naman ni Jin Zong na ipinagutos daw ng count na pumasok ito sa paaralan kasama ni Mukong at mas mag-attach pa ng importance sa kanyang pag-aaral. Napasabi naman si Shin lang sa kanyang isip na ngunit knowledgeable na raw siya, kailangan niya pa raw bang matuto sa paaralan, well, magpapanggap na lang daw siya. I see, Sambit niya at napasabi sa kanyang isip na magagamit niya raw ang pagkakataong ito upang malaman niya kung sino ang may grudge laban sa kanya, at upang malaman niya kung sino ang nagtulak kay Jin Mu Kung upang makipag-away sa kanya. Note. Sa loob ng Xuanwu Court ay mayroong institute na mayroong mahigit sa isang daang mga mag-aaral. Ang institute na ito ay ipinasadya para sa mga school-age children ng Jin family. Mayroong 12 dosen ng mga mag-aaral sa klase ni Jin Mukong na mayroong edad na 15 hanggang 20. At sa sandaling ito, sila ay na-attract sa no-comer. Ngunit, mayroon ding ilang inis na inis sa presensya ni Shinlang. Napasabi naman si Shinlang sa kanyang isip na mukhang sikat daw si Jin Mulan sa mga ito. Malamang nagsiselos daw ang mga ito sa kanya dahil napangasawa niya si Jin Mulan. Haha sige ipagpatuloy lang daw nila ito. At ilang sandali pa ay makikitang napakasama ng tingin ng tatlong ito kay Shin Lang. Hey ikaw ba si Shin Lang? Sambit naman ang isa at sinubukang sindakin si Shin Lang. Dam sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip. May gagawin daw ba ang mga ito sa kanya? Mukhang talaga rong nagsiselos ang mga ito sa kanya. Ngunit, Biglang dumating si Jin Mukong at pasigaw na nagtanong kung ano raw ba ang ginagawa nila na siya namang ikinagulantang ng mga ito. Idinagdag pa ni Jin Mukong na ito raw ay ang kanyang brother-in-law, mas maigi raw na magpakita sila ng respeto kung ayaw nilang makatanggap ng sipa mula sa kanya. At, makikitang pumasok na ang tatlo. Napasabi naman si Shin lang sa kanyang isip na good for Jin Mukong, mukhang prestigious daw ito sa lugar na ito. Sinabi naman ni Jin Mu kung kay Shin lang na hindi raw ba't sinabi niya na kagabi, faithful daw siya sa kanyang mate. Kaya maupuro ito sa tabi niya mamaya, ipinapangako niya raw na walang mga ngahas na manggulo sa kanya. At sumagot naman si Shin lang na na-appreciate niya raw ito. At, ilang sandali pa ay dumating na ang kanilang guro at nagsabing magsisimula na raw ang klase. At, Sinabi ng guro na ang pag-aaralan daw nila sa araw na ito ay ang Book of Changes. Note, ang matanda pala na ito ay si Mr. Lin, guro ni Jin Mukong, isa sa pinagkakatiwalaan ng count, at ang tinaguriang ang The Man of Great Learning. At ilang sandali pa ay sinabi ni Mr. Lin na matututo ka raw ng kahit na ano sa isang libro. At habang parami raw ng parami ang natututunan mo, e eh mas lalo rong bumababaw ang tingin mo sa iyong sarili. Eh, sambit naman ni Mr. Lin nang makita niya si Shin Lang. Mukhang may no daw pala sila ngayong araw sa ad niya. Hindi mo alam yon, sambit naman ni Shin Lang sa kanyang isip. Lumapit naman si Mr. Lin kay Shin Lang at nagsabing mayroon daw itong napakagandang mukha, sayang lang daw at ito ay isang lalaki. Tanda, sambit naman ni Shin Lang sa kanyang isip at nagsabing hindi raw decent ang pinagsasasabi nito. Oh, Naiintindihan ko na, sambit naman ni Mr. Lin at nagsabing mukhang ito raw pala ay si Shin lang na nag-aral ng sampung taon sa Hanshui Institute. Ganun pa man, sa kabila ng mga taon na yon eh hindi pa rin daw nito nagawang matapos ang kanyang formative education at ito ay na-expel. oh, sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip at nagsabing mukhang pinoprovoke daw siya ng matandang ito. Nabasa mo na ba ang Book of Changes noon? Tanong naman ni Mr. Lin, Tumayo naman si Shin lang, at sumagot na kaunti. Sinabi naman ni Mr. Lin na kung ganun, sabihin daw nito sa kanya ang ilang mga natutunan niya mula sa Book of Changes. Sumagot naman si Shin lang na habang ang galaw ng kalangitan ay napaka-vigorous, ang isang gentleman daw ay kailangang magsumikap ng walang tigil. Anything else, sambit naman ni Mr. Lin at sinabi naman ni Shin lang na ang labis na tubig ay lulunod sa taga kis ang isang indibidwal ay hindi dapat maghangad ng labis na kagalingan, mas maigi raw na magtira ito ng ilang panghihinayang. Na siya namang labis na ikinagulat ni Mr. Lin. At napatanong sa kanyang isip kung ito raw ba talaga ang tinatawag ng karamihan na ignorant idiot, at sinabi niya kay Shin lang na iyon daw ay ang eksaktong nakasaad sa libro, napaka perfect daw ng pagkakasabi nito. Na siya namang ikinamangha ng ilang mag-aaral at ikinagulat ng ilan. Napatanong ang isa kong what the hell daw ba ang nangyayari, at napasabi naman ang isa pa na hindi niya pa raw nababasa ang librong iyon noon, e mukhang napakatama daw ng sinabi ni Shinlang At, patuloy na nagbato ng ilan pang mga tanong si Mr. Lin kay Shinlang ngunit sinagot ni Shinlang ang lahat ng ito ng napaka-fluent at napaka-perfect. At, Niyang ilan sa mga sagot ni Xin Lang ay lumagpas pabiyon sa pagkakaintindi ni Mr. Lin patungkol sa mga nakasaad sa libro. At napasabi si Mr. Lin sa kanyang isip na ang batang ito ay isang absolute talent, kailangang ma-report -e niya raw ito agad sa account ng Xuan Wu. Si Xin Lang daw ay isang tunay na perlas. At, ang sumunod na klase ay patungkol sa arithmetic. At dito ay pumasok na si Xu Wenzhao, ang kanilang arithmetic teacher. Si Xu Wenzhao ay isa rin sa mga pinagkakatiwalaan ng Count, at ito ay ang in-charge sa finance at materials ng Jin Family. Siya ay nasa posisyon na na ito sa loob ng mahigit dalawampung taon. Ang Count at Countess ay hindi magaling pagdating sa finance, kung kaya naman pinapahalagahan nila ng husto si Xu Wenzhao na siyang naging dahilan upang lumaki ng husto ang ulo nito. Maya-maya pa ay binigyan niya ng masamang tingin si Xin Lang. Na siya namang ikinagulat ni Shin lang at napatanong sa kanyang isip kung ano raw ba ang nangyayari, mukhang ang sama raw ng titig sa kanya ni Shu Wenshao ngayon lang. Bakit? Nagsiselos din daw ba ito sa kanya, ngunit napaka-imposible daw na ang isang tulad nito na nasa kanyang 50s na ay mayroong pantasya kay Jin Mulan. Wala raw siyang connection sa taong ito, kaya malabo raw na magkaroon sila ng direct na conflict of interest. Ha! Mag-oobserbo na lang daw muna siya. Maya-maya pa ay nagtanong si Shu Wenshao kung ano raw ba ang mangyayari sa area ng triangle, kung ang base nito ay tatlong beses na mas malaki, at ang height nito ay anim na beses na mas maliit. Note. Although si Xu Wenzhao ay rated bilang number one arithmetic master sa buong Xuanwu City, e eh para kay Xin Lang, ay napaka-basic lang ng mga itinuturo nito dahil kung maaalala natin, si Xin Lang ay isang napaka na doktor sa kanyang nakaraang buhay. At, makikitang inaantok na si Xin Lang. At napasabi sa kanyang isip na what the hell daw ba ang itinuturo nito, alam niya na raw ito nung sampung taong gulang pa lang siya. At, Makalipas ang ilang sandali, ay makikitang naghihilik na si Shin Lang, si Jin Mukong, at ang isa pang nasa likod nila. Napansin naman ito ni Xu Wenshao at sinigawan si Shin Lang na tumayo raw ito. Hindi raw ito nakikinig sa kanya, e-extend daw nito ang kanyang mga kamay, at makakatanggap daw ito ng sampung palo. Na siya namang ikinagulat ni Shin Lang. Hindi lang daw siya ang natutulog, ngunit siya lang ang paparusahan nito, na-offend niya raw ba ito? Hindi raw ba kaya na ito ay relatives ni Wang Lian, ni Jin Xing, o kaya naman ni Mu Ye? Sumigaw naman si Xu Wenshao na ano pa raw ba ang hinihintay nito, e extend na raw nito ang kanyang mga kamay. Hinawakan ni Xu Wenshao ang kamay ni Shin Lang at nagtanong kung paano raw nito nagagawang matulog sa kanyang klase, ito raw talaga ay isang good for nothing, ang sampung palo daw ay warning lang para sa kanya. Ngunit, Biglang nagsalita si Shin Lang at nagsabing iyon daw ay dahil sa alam niya na ang mga itinuturo nito. Na siya namang ikinagulat ni Xu Wenshao, tumawa, at nagsabing good mayroon na naman daw siyang dagdag na magandang rason. Makakatanggap daw ito ng dagdag na tatlumpong palo, at lumuhad daw ito sa harap ng Statue of the Great Man sa loob ng anim na oras. Ngunit, nagbigay lang ng masamang tingin si Shin Lang at nagsabing patawad, hindi niya raw iyon gagawin, na siya namang labis na ikinagulat ni Jin Mukong at hindi makapaniwala ang buong klase. Napasabi ang isa na nasa kay Shin lang na raw ang respeto niya, wow sambit naman ng isa at nagsabing naglakas daw ito ng loob na suwayin ang utos ni Mr. Shu Wenshao, ito raw ay napaka-impressive, hehe class drama sambit naman ng isa pa. Samantala, makikitang nag-alburuto na sa galit si Shu Wenshao. Well well sigaw niya at nagsabing mukhang ito raw talaga ay isang unadvisable at ignorant fool, napakayabang daw nito, napakatigas daw ng ulo nito. Ngayon, titingnan niya raw kung papaano ito paparusahan ng count, maghintay lang daw ito, winasak niya ang stick na hawak niya, at galit na galit na umalis. Shin lang sambit naman ni Jin mukong at nagsabing tostado na raw ito. Sa tingin niya ay ito raw ay makakatanggap ng at least 30 palo. Mas maigi raw na ingatan na nito ang kanyang kwet, dahil maaaring mananatili daw ito sa kanyang kama sa loob ng at least kalahating buwan. At tinanong niya si Shin lang kung bakit inoffend daw nito si Mr. Shu Wenshao. Ngunit, nagtanong lang si Shin lang kung si Shu Wenshao daw ba ang nagsulsol kay Jin Mukong kagabi. Hindi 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 sambit naman ni Jin Mukong, hindi niya raw ito maaaring sabihin, siya raw ay faithful sa kanyang mate. Ngunit napasabi lang sa kanyang isip si Shin lang na hindi na raw nito kailangang sabihin pa, na iintindihan niya na raw. Kaya inakbayan ni Shin lang si Jin Mukong at nagtanong kung may ugnayan daw ba si Shu Wenshao kay Wang Lian, Jin Shiying, o kaya naman kay Muye. Well, sambit naman ni Jin Mukong, at nagsabing oo, si Shu Wenshao daw ay uncle ni Wang Lian, ito raw ay distant relative ng kanyang ina. I see sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip. So ito raw pala ay uncle ni Wang Lian, na nangangahulugang kung naging asawa ni Wang Lian si Jin Mulan, e magkakaroon ito ng mas mataas na posisyon. Ngunit, siya raw ang napangasawa ni Jin Mulan, na nangangahulugang nasira niya ang promotion nito. Kaya raw pala ay sor ang tingin sa kanya ng matandang yon. Ham, hindi raw siya makapaniwala na napaka-petty at napaka-benchful ng taong yon. Seriously, sambit naman ni Jin mo kung sa kanyang isip. Mahirap daw malaman kung sino ang mas petty sa kanilang dalawa. At, makalipas ang ilang sandali ay maririnig ang boses ni Shu Wenshao sa labas na sinasabihan ang count na hindi niya na raw kayo pang turuan si Shin Lang, hindi pa raw siya nakaka-encounter ng ganito ka-uncivilized na tao noon. Ang virtue raw na kailangan nilang e ng lubos sa kanilang Yan Dynasty, ay ang pag sa heaven, earth, monarchs, parents, at teachers. Ganun pa ang shinlang daw na ito ay napaka-untamed, ito raw ay napaka-disrespectful. At sinigawan niya si shinlang na ito raw ay nagsiset ng bad example sa ibang mga mag-aaral na maaaring sumira sa reputasyon ng Jin family. Kapag ang mga mag-aaral daw ay natuto kay shinlang, ang academic atmosphere daw ng kanilang paaralan ay masisira. Kaya pakiusap Lordship, Parusuhan daw nito ng malala si Shin Lang. Oh no, si Shin lang ay siguradong mabubugbog, sa tuwing magkakaroon daw ng conflict sa pagitan ng guro at mag-aaral, e binubugbog daw agad ng ama niya ang mag-aaral nang hindi man lang nagtatanong sa sanhi ng conflict, wika ng mag-aaral na madalas mabugbog. Shin Lang sambit naman ng count at nagsabing maaari niya raw itong mapatawad kung aasta ito ng wild sa labas ng court. Ngunit, paano raw nito nagawang maging ganito rin ka-unruly sa loob ng kanilang pamamahay. Kung ito raw ay hindi makakapagbigay ng reasonable na paliwanag, e paparusahan niya raw ito gaya ng nirequest ni Xu wenshao Ano? Nagtanong si ama kung ano ang sanhi, gulat na sambit naman ni Jin mukong sa kanyang isip. Sinabi naman ni Shin lang na si Mr. Xu daw ay ang kanilang arithmetic teacher, kaya naturally, nirerespeto respeto niya raw ito ng husto. Ganun pa man, ang mga itinuturo daw nito ay napakasimple, at matagal niya na rong na master ang lahat ng ito. Kaya kung magpapanggap daw siya na makikinig siya ng maayos, eh hindi raw ba't iyon ay pagsasayang lang ng oras, at kapag ka iyon daw ang ginawa niya, eh naniniwala siya na iyon daw ay higit pa na mas disrespectful. Simple, ano, ang itinuturo ko ay simple, patanong na sambit naman ni Shu Wenshao. Oo napakasimple sagot naman ni Shin Lang. Na siya namang naging dahilan upang mapatawa ng malakas si Xu Wenshao. Niwala nga raw itong na-achieve pagkatapos ng sampung taong pag-aaral nito sa Han Shui Academy, at niwala raw itong alam pagdating sa arithmetic. Tapos ngayon sasabihin daw nito na ito ay simple, haha ang lakas naman daw ng loob nito, napaka-ridiculous daw nito. Well, since sinasabi niya raw na na-master niya na ito, E bibigyan niya raw ito ng sampung tanong at kapag nasagot nito ang kahit tatlo lang, e aaminin niya raw na talagang na master na nito ang kanyang itinuturo at hindi niya na ito papaparusahan. Ngunit kung hindi, e makakatanggap daw ito ng tatlumpong swing ng latigo. At kung wala raw itong masagot sa kahit na isa sa kanyang mga tanong, e mapapatunayan niya raw na wala itong alam at ito ay isang sinungaling at also, makakatanggap din daw ito ng isandaang swing ng latigo. Ano raw ba kaya kung ganun, at napasabi sa kanyang isip na natitiyak niya raw na walang guro sa Hanshui Institute ang may alam pagdating sa arithmetic. Mayroon lang dong iilang tao sa buong Xuanwu City ang nakakaintindi ng lubos sa arithmetic. Kung kaya, wala rong makakapagturo kay Shin lang pagdating sa arithmetic, kaya no way daw na ito ay isang arithmetic master. Hahalalatiguhin niya raw ito hanggang kamatayan. Ayos na kahit na makasagot lang ako ng tatlo, tanong naman ni Shin Lang. Idjut sambit naman ni Shu sa kanyang isip at sinagot si Shin Lang na oo. Tatlong sagot lang daw ang kailangan nito upang mapatunayan nito na alam na nito ang mga itinuturo niya. Ngunit, paano kung masagot ko lahat ng tama ang sampung tanong, pangising sambit naman ni Shin Lang. Iyon ay imposible sambit naman ni Shuwen's How at napasigaw sa kanyang isip na gumising na raw ito sa kanyang daydream. Ang arithmetic daw ay napakalawak at napakalalim, habang ito raw ay isa lamang ignorant boy. Ahem, kung ganun eh ang limang tamang sagot daw ay sapat na upang mapatunayan ni Shin lang na hindi na siya kailangan nito at talagang na-master na nito ang arithmetic. At kapag nagawa daw iyon ni Shin lang, eh hihingi daw siya ng tawad in public at napasabi sa kanyang isip na dapat hindi niya raw matakot si Shin lang ngayon, dahil magiging troublesome daw kapag kaumurong ito. Okay deal sambit naman ni Shin lang, father-in-law, Mr. Lin, kapwa ko mag-aaral, pakiusap maging bear witness daw sila sa kasunduang ito. Napasabi naman ang count sa kanyang isip na ang akala niya raw e eh sapat na ang talino ni Shin lang upang maisip nito na wag pumasok sa sitwasyong ito. Alam niya raw na ito ay mayroong ekstraordinaryong memory, ngunit kung walang ilang taon na immersion sa arithmetic, e malabo raw na mayroon kang matututunan patungkol dito. Samantala, si Shuwen Wenzhao daw ay mayroong malalim na understanding pagdating sa arithmetic, kaya ang makipag-compete daw si Shin lang dito ay magmimestulan lang na laban sa pagitan ng bato at itlog. Kailangang maputol niya na raw ito bago pa man umusbong, at e prevent na mag-escalate pa hindi raw maaaring magkaroon ng conflict sa loob ng Xuanwu Court. Kaya sinabi niya na ano raw ba kaya kung, ngunit biglang nagsalita si Mr. Lin at nagsabing si Gesha raw ay magiging bear witness. Note, si Mr. Lin ay hindi lang guro ni Jin Mukong at ni Jin Mulan, ito rin ay ang guro ng Count of Xuanwu. Mr. Lin, sambit naman ng Count sa kanyang isip. Hindi raw ba't napakatanda na nito para ma-involve pa ito rito, kaya binigyan ng Count si Shin Lang ng hint stare ngunit, sinabi lang ni Shin Lang kay Shu na pakiusap, ilabas na raw nito ang sampung tanong na siya namang ikinainis ng Count. Hindi raw ba nito naiintindihan ang kanyang eye expression, ham, sambit naman ni Shu sabay titig kay Shin Lang at napasabi sa kanyang isip na si Shin Lang daw mismo ang nagtake ng challenge na ito, kaya wag daw siyang sisihin nito kung bubugbugin niya ito mentally. At, Nagsimula ng maghanda ng mga tanong si Xu Wenshao, at syempre, ang ibibigay niya ay ang lahat ng mga mahihirap na tanong na alam niya. Ibibigay niya raw dito ang pinakamahihirap na mga tanong, upang wala itong masagot na tama kahit na isa. At, patuloy na nagmonolog si Xu Wenshao sa kanyang isip, patungkol sa kanyang mga masasamang balak. At, Pagkalipas ng isang oras, ay sinabi ni Xu Wenshao kay Mr. Lin at Count Jinjo na handa na raw ang sampung tanong, at makikita namang sumisilip sa pinto ang ibang mga mag-aaral. Inilapag naman ni Xu Wenshao sa desk ni Shin Lang ang scroll, at nagsabing mayroon daw itong isang oras upang kompletuhin ito, at napasabi sa kanyang isip na tingnan daw nito ng maayos ang mga tanong, makakatulong daw ito upang maturuan ang brat na ito na irespeto ang kanyang guro at ang arithmetic. Nagulat naman si Shin lang nang makita ang mga tanong, napangisi, at napasabi sa kanyang isip na ito lang daw ba ang mayroon si Shu Wen's How, ang ipasolve daw sa isang master na gaya niya ang sampung arithmetic questions na ito ay pagsasayang lamang ng oras. Sinabi naman ni Shu Wen's How na mayroon daw itong dalawang oras, wag daw itong lumagpas sa time limit. At, ilang sandali pa ay sinimulan ng basahin ni Shin lang ang unang tanong na nagsasabing, ang unang tao ay mayroong isang butil ng bigas, ang pangalawa ay mayroong dalawang butil ng bigas, at ang pangatlo ay mayroong tatlong butil ng bigas. Mayroong isandaang tao lahat-lahat, ilang butil ng bigas lahat-lahat mayroon ang isandaang tao. Napasabi naman si Shin lang sa kanyang isip na hindi raw bat ang tanong na ito ay para lang sa mga pupils, easy, ni hindi niya na raw kailangang gamitin pa ang napakatalino niyang utak. At, Binasa na ni Shin lang ang pangalawang tanong. Mayroong unknown quantity. Kapag ito ay idinivide sa tatlo ang remainder ay dalawa, kapag idinivide sa lima ang remainder ay tatlo, kapag idinivide sa pito ang remainder ay dalawa, ano ang quantity na ito? Interesting sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip. Ang tanong daw na ito ay nangangailangan ng equation, ngunit still, napakasimple pa rin. At, Ilang sandali pa ay binasa na ni Shin lang ang pangatlong tanong. E divide sa tatlo at e ang remainder, e multiply sa 70 upang mas maging grand, gawin ang parehong bagay para sa 5 at e multiply sa 21, at pagkatapos ay pito, na mayroong 15 bilang sum. Ngayon e add ang lahat at e divide sa 105, at lima, at kung mayroong remainder, e iyon na ang sagot. Ha, cute sambit naman ni Shin lang sa kanyang isip. Mukha raw itong tula ngunit actually, ito raw ay isang math problem. Ngunit still, napakadali pa rin daw nito. At, ilang sandali pa ay tumungo na si Shin lang sa pang-apat na tanong, sa pang-lima, pang-anim, at napasabi sa kanyang isip na easy, super easy lahat. At, ilang sandali pa ay nasa panghuling tanong na si Shin lang. Mayroong mga puno na itinanim sa halamanan, at ito ay mayroong apat na puno bawat hilera. Ngayon, ilan ang pinakamataas na bilang ng hilera ang maaaring matamnan? Gumuhit ng larawan ng pagkakaayos. Kung ang sagot ay hindi umabot sa labing anim na hilera, ang sagot ay maituturing na failure. Ham, sambit naman ni Shin lang at napasabi sa kanyang isip na ang huling tanong daw na ito ay napaka-interesting. Ito raw ay isang world-class difficult problem, hindi niya raw ini-expect na mamimit niya ito dito sa mundong ito. Ang ordinaryong tao raw ay hindi mapi figure out kung papaano magtanim ng labing-anim na hilera. Ganun pa man, siya, si Shin Lang, ay gagamitin ang 21st century technology upang sagutin ang tanong na ito. Xu How umaasa daw siya na hindi ito mabaliw sa sagot niya. At, Tumawa si Shin lang na siya namang ipinagtaka ni Shu Wenshao. Ham, napakabilis daw nito sa unang siyam na tanong, malamang sumagot lang daw ito ng kung ano-ano at umasa na lang na swertehin siya sa panghuling tanong. Ganun pa man, ang hindi raw nito alam, e eh ang panghuling tanong ay ang pinakamahirap sa lahat. Gumugol daw siya ng mahigit sampung taon sa pagsubok na matutunan kung papaano magtanim ng labing-anim na hilera. At, Ilang hilera daw ba kaya ang mapay figure out ng ignorant na youth na ito? Gusto niya rong makita ang ekspresyon ng mukha nito kapag ka natanggap na nito ang hagupit ng latigo. Nasa panghuling tanong na siya, sambit naman ni Count Jinjo sa kanyang isip. Talaga raw bang masasagot nito ang lahat ng sampung tanong, at inutusan niya ang servant na papuntahin daw nito rito ang countess. Wala raw siyang rason upang mapigilan si Mr. Shu sa parusa na de demand nito, ngunit ang asawa niya raw ay meron. Ilang sandali pa ay tumayo na si Shin lang na siya namang ikinagulat ng count at napasabi sa kanyang isip na ano, tinapos niya na, ngunit hindi pa raw dumarating ang savior nito. Oh, mukhang tapos na nga si Shin lang sambit ng isang mag-aaral, masasabi kung patay na si Shin lang sambit naman ng isa, Sinabi naman ng isa na panunuurin daw nila itong makatanggap ng lashes, at sumigaw naman si Jin Mu kung na tumahimik daw ang mga ito. Ngumisi naman si Shu Wenshao at napasabi sa kanyang isip na magpaalam na raw ito sa mundong ito. Ngunit, nang tingnan niya ang sagot ni Shin Lang, ay hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Teka lang, nasagot daw nito nang tama ang unang tanong, ito raw ay imposible. At, ang pangalawa at pangatlo ay tama rin, at ang pang-anim, pang-pito, pang pang-syam, pang pang ay tama rin lahat-lahat, what the heck, ito raw ay imposible. Ilang individual lang daw sa buong Xuanwu City ang mayroong sapat na talino upang masagot ang lahat ng siyam na tanong na ito at, kabilang na siya doon. Ngunit, kailangan niya rong gumugol ng mahabang oras sa pag-calculate upang masagot ito. Tapos ang idiot na ito, Tinapos niya lang ito sa loob ng napakaikling sandali, mas magaling daw ba ito sa kanya pagdating sa arithmetic, ngunit paano? Mr. Shu tama ba ang lahat ng sagot ko, pangising sambit naman ni Shin Lang? Tama sambit naman ni Shu Wenshaw sa kanyang isip. Hindi niya pa raw natitingnan ang panghuling tanong. Tiyak daw na hindi niya ito magagawang masagot, hindi raw mapay figure out ni Shin Lang ang labing-anim na hilera. Ngunit, nagulantang siya sa kanyang nakita na siyang naging dahilan upang lumuwa ang kanyang mga mata. Ano raw ba itong nakikita niya, Mr. Shu? Sambit naman ni Shin lang at nagsabing i e take daw nito ang time niya, hindi raw nito kailangang magmadali. Tiningnan uli ni Shu Wenshao ang sagot ni Shin lang at binilang ito, 1, 2, 3, 4, 23 hilera daw ang na-figure out nito, bakit, paano niya raw ito nagawa? Labing anim lang daw ang nagawa niya matapos ang ilang taong calculation, ngunit, ang taong ito, nakagawa daw ito ng dalawamput tatlo ng napakabilis. What on earth daw ba ang taong ito? Ham, sambit niya, ngumisi, at tumawa ng napakalakas, pinunit ang papel, na siya namang ikinagulat ni Count Jinjo, pinagpupunit pa ni Shu Wenshao, tinapak at sumigaw na mali daw ang lahat ng sagot ni Xin Lang, paparusahan niya raw ito. Ham, sambit naman ni Xin Lang, ngumisi, at naglabas ng isa pang copy ng mga sagot. Lumalabas na gumawa pa pala ng isa pang copy ng kanyang sagot si Xin Lang nung chini-check ni Shu Wenzhao ang papel niya. Iniabot niya ito kay Mr. Lin at nagsabing ito raw ay isa ring arithmetic master, kaya pakiusap, Maaari daw ba nitong e-examine kung ilan ang tamang sagot na nakuha niya? Mr. Lin, sigaw naman ni Xu Wenzhao, sumugod, at nagsabing siya raw ang mag-e-examine nito ngunit, biglang hamarang ang count at nagsabing Mr. Shu, hindi naman siguro nito e ma-mind kung magkakaroon sila ng second examiner hindi raw ba? Napasabi naman si Mr. Lin na matagal-tagal na raw siyang hindi nakakapag-practice ng arithmetic, kaya ito raw ay isang magandang pagkakataon upang mag-brush up. Ah, ngunit. Sambit naman ni Shu Wenshao at napasabi sa kanyang isip na dam, si Mr. Lin daw ay hindi stupid. Madali lang daw nitong malalaman na tama ang lahat ng sagot ni Shin Lang, tiyak na katapusan niya na raw dahil sa old geezer na ito. Hindi niya raw alam na si Shin Lang pala ay isang skimang na tao. Good sambit naman ni Mr. Lin at nagsabing tama raw ang unang pitong sagot ni Shin Lang. At ang pangwalo at pangsyam, ano, at tinanong niya si Shin Lang kung ito raw ba ang sagot nito sa panghuling tanong. Tama ba ito Mr. Lin, tanong naman ng count. Lord sambit naman ni Mr. Lin, congratulations daw sa pagkakaroon nito ng isang arithmetic genius, si Shin Lang daw ay isang literal na genius na siya namang ikinagulat ng count at napatanong kung ilan daw ba ang nakuhang tamang sagot ni Shin Lang. Sumagot naman si Mr. Lin na lahat, tama daw ang lahat ng sagot nito. At ang arithmetic skills daw ni Shin Lang ay beyond sa sampung mga tanong. Nagbigay galang si Mr. Lin sa harap ni Shin Lang at nagsabing tila na ilagay daw siya nito sa kahihiyan, saan niya raw ba natutunan ang bagay na ito. Ngumisi naman dito si Shin Lang, at nagyabang na siya raw mismo ang tumuklas nito. Minsan, ang existence daw ng isang genius ay maaaring maging napaka-surreal. Ang isang mathematics genius daw ay made of 1% perspiration, at 99% inspiration. Na siya namang ikinainis ng count at napasabi sa kanyang isip na somehow, gusto niya rong sapakin sa mukha ang gunggong na ito. Samantala, Mapapansin namang dahan daw ang sumisibat si Shu Wenshao. Ngunit, napansin ito ni Shin lang at nagsabing Mr. Shu, saan daw ba ito pupunta? Nilapitan niya ito at nagsabing gaya daw ng sinabi nito, eh hindi raw bat hihingi ito ng tawad sa kanya in public kapag nakasagot siya ng at least limang tamang sagot. Kaya ngayon, gagawin niya na raw ba ito? Ngunit winakli lang siya ni Mr. Shu at nagsabing bakit naman daw siya hihingi ng tawad sa isang mag-aaral, iyon daw ay walang saysay na bagay. Ngunit, biglang nilapitan ng Count si Shu How at nagsabing Mr. Shu, bilang isang educator, e eh ang pinakamahalagang bagay daw na dapat gawin nito ay ang mag-set ng magandang halimbawa para sa kanyang mga mag-aaral. At, Bigla namang dumating ang countess at dumugtong na kailangan daw nitong e-take ang responsibility para sa kanyang mistakes at promises. Na siya namang ikinagulantang ni Xu Wenshao. Napasabi naman si Shin lang sa kanyang isip na ang kanyang mother-in-law daw ay isang distant relative ni Xu Wenshao at maituturing na backer nito. Ngunit ngayong nagsalita na raw ito laban sa kanya, ito raw ay parang isang malaking sampal sa pagmumukha ni Xu Wenshao. Kung kaya, wala nang nagawa si Shu Wenshao kundi ang humingi ng tawad kay Shin Lang. Patawad Shin Lang saad niya, masyado raw siyang naging impulsive at napagkamalian niya ito. Holy cow talagang humingi ng tawad si Mr. Shu sambit ng isang mag-aaral, sinabi naman ng isa na tingnan mo raw ang mukha nito, ito raw ay isang pathetic cow, at sinabi naman ni Jin Mu kung natumahimik daw sila baka marinig sila ni Mr. Shu. Pangisi namang tumingin si Shin lang kay Xu Wenshao at nagsabing dapat daw kasi eh hindi na ito naghamon ng gulo sa kanya. Shin lang ang laban natin ay hindi magtatapos hanggat walang isang namamatay sa atin, sambit naman ni Xu Wenshao sa kanyang isip at nalidaling umalis. At, Maaaninag ang nagliliwanag na victory pose ni Shin Lang. You rock bro sambit naman ng isang mag-aaral, good job Shin, sambit naman ng isa pa. Ngunit, Biglang lumapit ang Count kay Shin lang at nag-exod ng nakakatakot na aura na siya namang nagpa-flinch kay Shinlang. E-extend mo ang kamay mo sa bit ng Count, sinunod naman ito ni Shin lang at nagsabing ngunit nanalo daw siya, ngunit, nang walang ano-ano ay bigla itong piniktusan ng Count. At sinabi niya kay Shinlang na para sa sarili niya raw itong kabutihan, maging humble daw ito at umiwas-iwas sa pagiging mayabang. At, Napangiti naman ang countess nang makita ang itsura ni Shin lang.